Bago po tayo magsimula, tayo po ay manalangin. Alright? Okay. Let us close our eyes. Lord God, we thank you so much for this wonderful time na regalo niyo po sa amin, Panginoon. At salamat, Lord, sa Live Good na pinagkatiwala niyo po sa amin. Help us, Lord, na maging good stewards opportunity na ito. Lord, tulungan mo po kami na ingatan ang opportunity ng Live Good at sa lahat ng kasama po namin ngayon. Lord, please open their hearts and minds, especially sa mga first-timers na nakikinig po dito. Hayaan niyo po na makita nila ang nakita namin na opportunity dito sa Live Good. Buksan niyo po ang puso't isip nila, kayo po ang mangusap sa kanila. You said in your word, Matthew 18:20, when two or three gather together in your name, you are in the midst of them. I believe, Lord, you are here. Your presence is here. Kapiling ka namin, Panginoon. And I acknowledge, Lord, that apart from you, I can do nothing. Kaya, Lord, ngayon pa lang po, sa iyo ang papuri, sa iyo ang glory, kaluwalhatian, pasasalamat. In Jesus' name we pray. Amen and amen. All right. So, okay, let's start. Once again, my name is Mentor Jericho Irinco, a platinum member of Live Good. Okay, sorry. Nasobrahan naman yung ating okay. All right. My name is Jericho Irinco. I am from Bicol. Shout out po sa mga Bicolano. Yes. And sa lahat po nandito ngayon sa loob ng Zooms. Dating empleyado po ako, vlogger, advisor ng non-government organization, focus on community service like coastal cleanup, training program, relief operations sa tuwing may kalabidad, and livelihood program. Isa po talaga sa advocacy ko ay ang youth empowerment. Katunayan, isa sa dahilan kung bakit ngayon ay nag-start na ako mag-full-time dito sa Live Good to sustain the needs of my family. And of course, magtuloy-tuloy ang mga nasimulang projects namin ng kabataan kontra droga at terorismo. At Huyun Central Youth Organization. Sobrang lalim po ng compelling reason ko kung bakit ko ginagawa ng todong-todo at seryoso ang Live Good. Kung kaya, in less than 4 months, naging platinum po tayo dahil we are surrounded by the great leaders and mentors. Suportado po tayo ng ating International Grant Applying Mentor Jessie Garcia at solid na suporta po ang binibigay sa atin ni Mentor Fernan Santiago, our grant applying here in the Philippines, the founder of Dreammakers Worldwide, na kung saan under umbrella naman po nito ang ating mother team na Soaring Eagles International, founded by newly promoted Diamond Mentor Vilma Tabulao. Grabe, dalakpakan po natin. Nahato ang suporta po niya sa bawat team under her organizations na wala na po akong masabi. Kaya sobrang gaan dalhin at gawin ang Live Good. At yan po ay nagsanga-sanga with the team of Upline Engineer Noel Caparoso and Upline Charlene Caparoso ng Rainbow Team in Cebu. At ng iba-iba pang team ng Soaring Eagles International. Ako po ba bilang founder ng Eagles Lions Worldwide, under ni Coach Edmar Tarcola, sobrang laking pasasalamat ko po kay Lord. Kasi nakatagpo po tayo ng mga business partners na malulupit na mga leaders na pareho po ang perspective natin sa buhay. Actually, ang tumulong sa marami. Kaya sobrang thankful po talaga ako kay God and to all of our leaders of Eagles and Lions Worldwide and to all our Live Good family. You know already who you are. All right? So, but for now, this is not all about me. This is all about you. Ang task ko po ngayon is pakita po sa inyo ang isang oportunidad na sigurado akong kayang baguhin ang buhay nyo at kayang tuparin lahat ng pangarap ng pamilya nyo at kahit isama mo pa ang pangarap ng kapitbahay nyo. Yes, ganun po ito kaganda. Kaya welcome po kayong lahat sa pinakabagong kumpanya sa buong planeta. Kung kayo po ay naghahanap ng bagong kumpanya para sa grupo nyo, ito na po yun. Pakinggan nyo po ang opportunity na inyo pong malalaman ngayong gabi. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan, tahimik na lugar, nasa focus para talagang maunawaan nyo po ang pag-uusapan po natin. Again, welcome to Live Good Business Presentation. The membership that pays. O di ba bagong-bago? May narinig na po ba kayong club membership na nagpe-payback o nagbabalik bayad? In short,
kumikita ang mga members? Wala dati. Pero ngayon, mayroon na. At ito ay nag-iisang live good. Sabi nga ni Mentor Vilma Sacolao, isa po itong hulog ng langit. Kung bakit? Makinig po tayong maigi. Maaring ang iba sa atin ay nasa komportabling pamumuhay na. Who knows? Ito yung magiging platform na magagamit mo para maging daluyan ka ng biyaya at pagpapala para sa ating kapwa. Okay, welcome to Live Good. Sino nga po ba si Live Good? Live Good is based in USA, sa Jupiter, Florida. This is a network marketing company. However, Live Good revolutionized the industry. Si Live Good po ay nag-adapt ng change. Ang ating CEO and corporate team, naintindihan nila kung ano ang problema ng industriyang ito, kung kaya tinanggal nila lahat ng mga pahirap sa MLM o sa multi-level marketing. Ito yung good news sa Live Good. No quotas, no auto-ship, no points monitoring, no forced buying of products, buy at need. Wow! Ibig sabihin, bibili ka lang kung ano yung kailangan mo. No more overpricing of products. Kahit sino makakita nito, mapapawaw talaga. Tama? Dahil this is a brilliant platform. Kaya sobrang na-amaze po ako at nag-join ako agad kahit hindi ko pa naintindihan ang business. Live Good, the members that pays. Stay healthy with highly affordable and wholesale price and much quality supplements. Full funnel marketing system, tools and trainings. Ayan. Dito po ako sobrang lalong na-amaze. Napa-join ako agad-agad. Nung nakita ko yung platform ni Live Good, newly launched global, so ibig sabihin lahat po tayo pioneer. We are all a simple, powerful, and lucrative pay plan, home-based business open in 200 plus countries. Sobrang ganda po, kaya tuloy-tuloy po natin pag-aralan ito. Ano po ang ginawa ni Live Good? He engaged sa subscription industry. Bakit pinasok ni Live Good ang subscription industry? Ano bang mayroon dito? Para sa alaman ng lahat, nagkaroon po ng 300% increase sales ang industriyang ito, lalo na nung nag-pandemic. Timing na timing po tayo, kaya ang tanong ng marami, subscription industry ba ay boom? The answer is yes. Bigyan ko po kayo ng sample. Ito pong ginagamit nating Zoom, pumutok po ito simula nung nag-pandemic. Nag-generate po ito ng 2.65 billion annual revenue. Ibig sabihin, may malaking negosyo sa subscription industry. Ano nga bang subscription industry? Meaning, pag nagbabayad ka ng subscription mo, magagamit mo ang service. Pag hindi ka nagbayad, putol ang service. Alright? Ano pa ang sample? Itong Costco. Isa po itong wholesale company na kung saan mayroon kang access na pwede kang pumasok sa kanilang shopping mall para makabili ng wholesale price. Tingnan nyo kung gaano kalaki ang income sa industry ito. Meron silang 59 million member households, 107 million card holders, 88% worldwide renewal rate, 3.5 billion membership fees. Grabe. At sino pa? Ito Netflix. Ito pong Netflix na to, ito yung bagong kinagigiliwan ng mga bahay. Halos karamihan sa kanila nakasubscribe sa Netflix na kung saan meron po itong 230.75 million subscribers. Kaya nakapag-generate po sila ng 31.6 billion US dollars annual revenue noong 2022. So doon pa lang, doon sa tatlong kumpanyang na-share ko po sa inyo, masasabi po talaga natin na ang industriyang ito ngayon ay pumuputok at yun ang maganda sa Live Good kasi inaral po nilang mabuti ano po ba ang trend na nangyayari sa mundo. Ito na po ang simula ng pagbabago. At dito po sa Live Good, they adopt the subscription method. Ano-ano po ba ang kilalang membership company maliban doon sa tatlong pinakita ko sa inyo? Ito ay mga sumusunod. We have the Amazon Prime, the Sam's Club, the Disney. Again, lahat ng mga kumpanyang ito, meron po silang tinatawag na membership na kailangan mong magbayad, pwedeng monthly, pwedeng yearly. Kung titingnan po natin sa screen, iba-iba po. Meron pong $19.99, $15.39, $19.99 per month. Depende po yon sa package na iyong sinubscribe. But again,
may option ka sa pagbayad kung monthly or annual. Yan po ang mga kumpanyang malalaki ang kinikita sa subscription method. Again, good news. Kasi sa lahat ng company na nakikita niyo po dyan sa aking screen, Amazon Prime, Netflix, Disney, Sam's Club, Costco, only Live Good membership company that pays. Pinapalakpakan po yan. Kasi hindi lang po kumpanya ang yumayaman, pati ang mga members kumikita at kayaman ng yaman. Grabe, kinikilabutan ako dito. Si Amazon po, ganun din po ang ginawa ni Live Good, na kung saan noong July 16, 1995, nagsimula lang sila sa online bookseller. Early 2000, si Amazon, it went well beyond books, videos, and music, offering clothing, electronics, toys, kitchenware, and even magazine subscriptions, and more. Kung napapansin po natin, ang Amazon, isa sa pinakamalaking online stores global. Kung ganito sa Pilipinas, yung mga sikat na online store natin, nandiyan yung Shopee, Lazada. So ganun po, hindi po muna madami pag nagsimula. Kung titingnan natin, no, si Live Good launched globally on December 13, 2022 within the business of membership that pays. Again, open po tayo sa 200 plus countries. Now, si Live Good po, nag-umpisa po siya sa mga highly quality and very affordable natural products. However, si Live Good hindi lang po nag-revolutionize sa industriyang ito. It even evolutionized of this industry. So, ibig sabihin nito, makinig. Makinig po tayo. I'm welcome. Live Good will add more products and services in the near future. Bakit ko nasabi? Kasi according to CEO Ben Glensky, makinig ng maigi ha, magkakaroon po tayo ng more than 200 plus product lines in the back office of Live Good. Dahil according to Live Good, we are the next Amazon of network marketing industry. Wow! Grabe no, pinapalakpak po yan. Alam niyo nung narinig ko po ito, kinilabutan ako. And gusto ko pong i-congratulate lahat ng mga member ng Live Good at i-welcome lahat ng mga parating pa lang. And sobrang proud akong ipakilala sa inyo ang persons behind the success of Live Good. Isa po siyang napaka-humble, hands-on, sobrang bait, napaka-low profile na tao, ang CEO Ben Glensky. With over 20 years of experience owning and running some of the most successful companies in the nutritional supplement industry, Ben knows how to help people win. Napakaganda ng katangian ng isang CEO. At para sa kaalaman ng lahat kung bakit may ganyan siyang katangian, dati po siyang networker. And since alam niya ang lahat ng pahirap ng isang networker, inaral niya po ng mabuti. At ang nakakatuwa, kung pakikinggan po natin ng mabuti ang ating presentation, mapapawaw ka talaga. Kasi ang gusto niya, hindi lang kampanya ang kumikita, kundi hinahati niya ng higit pa sa malaki, papunta balik sa atin. Wow na wow naman talaga. Pinapalakpakan po yan. Alright. Thank you, thank you. True leaders creates true success. Kung bakit very successful ang Live Good, dahil sa team, dahil sa unity, dahil sa samahan ng mga taong kasama po nila sa corporate team. We have the Director of Product Development, Ryan Goodkin. Ang asawa niyang Director of Product Education, Lisa Goodkin. Ang Director of Network Marketing, Noder Kasan. Alam niyo po sa Sir Noder Kasan, napakabait po niyan. Katunayan nung nag-rank up ako into Platinum, nagulat ako, nag-send po siya ng personalized message, video greetings. Saludo po talaga ako. Saludo ako sa kanila. At ito po mag-asawang to, lagi dapat natin pinapanood yung mga videos nito. Yung mga Zoom videos nila para alam po natin kung gaano makakatulong sa atin yung mga products na Live Good. Now, it's time to make a change. Basahin po natin yung mission ng Live Good na nasa screen natin. To help people get healthy and stay healthy without having to spend a fortune to do it. Alam niyo po ang mission ni Live Good? Nakakaantig ka na talaga, maaantig ka talaga. Grabe, maaantig tayo. Sa totoo lang, marami naman talagang mga natural products dyan sa paligid natin. Kaso ang tanong, kaya po ba ng bulsa natin? Kay Live Good, grabe, kakaiba po talaga. Nandito po tayo para maging channel ng blessings to many.
magtuturo po tayo that health is wealth at kayang-kaya ng lahat. Meaning, hindi po sa bulsa. Again, pinapalakpakan po dapat yan. Again, it's time to make a change. It's time to change. Tingnan niyo po yung nasa screen. This is the famous story of David and Goliath. Ano po ang relevance? Si Live Good po si David, na kung saan, sorry to say this, marami pong mga price gouging MLMs company ang tinatamaan. Again, sorry po ha. It's time to change. Ano po ang sabi ni Sir Norder Quezon, the Director of Network Marketing? The days of selling overpriced products so a few people on top of a compensation plan can get rich are over. Tapos na po ang pahirap. Nandito na po ang presyong abot kaya. Tingnan po natin kung gaano pinaliktad ni Live Good ang industriyeng ito. Grabe, nakakilabot, nakakatuwa, nakaka-proud. Ang tanong ngayon, ano ang mga produkto ni Live Good? Sa ngayon po, meron po tayong 16 products line in the back office na kung saan these are all made in USA. Alam po naman natin na kapag made in USA ang products natin, imported yan, approved by GMP. Para po sa kaalaman ng lahat, mahirap po makakuha ng approval ng GMP. At good news again, dahil lahat ng ating product ay lab tested for purity and potency. On top of it, lahat po ng products ni Live Good ay natural, organic at lahat po yan may certificate of analysis. Kaya kampante po tayo ng products po natin ay purely natural. Meron po tayong mga paparating na products na mas kakaisay po ito. At paniguradong maraming mag-o-order naman po nito. Ito ay ang mga sumusunod. Collagen peptides. Ito yung products na pababatain tayo, puputain tayo. Ito pa, Nootropics Brain Booster. Kailangan po yan ng mga aging people. Sleep patches, energy and focus patches. Meron po yan sa mga ibang company. Pero makikita mo ang presyo. Ano ang pagkakaiba? Again, palakpakan po natin. So Live Good dahil nangyayari na po yung sinasabi ng ating CEO that we will be the next and the future of Amazon of network marketing industry. Padami ng padami ang ating mga products, and not only that, it includes services. Ayoko mag-preempt, pero sobra po akong nai-excite. Alright? How do I order products? We have two options. Number one, order as a consumer or order as a member. Linawin ko lang ha. For consumer, pag halimbawa gusto mo lang maging consumer, mabibili mo ang products at retail low price. Take note, retail low price na siya pero mababa. Pero pag nagka-member po tayo, you pay it at a much lower price as member. Ano ang benefit kapag naging member ka ng Live Good? Makinig po tayong maigi ha. Okay, as members, we have to, or you can save up to 75% compared to products in other network marketing companies. Ito lang po yun. Saan ka bibili? Sa mahal, sa mura? Ramdam ko po kayo. Kaya alam ko kung ano ang sagot nyo. Tama po ba? Doon po tayo sa mura. Yun po ay si Live Good. Para makita po natin at to vouch kung ano ang sinasabi ni Live Good. Ito pong ating CBD oil ay mabibili lamang sa halagang $18 only at 750 ml na po yan. Kumpara sa Green Roads o sa kalaban natin, sobrang mahal, 89.99%. Dito pa lang nakasave na tayo ng 79%. Sa Young Living, 79.95%. Grabe no? Ang layo. And by the way, ang ating CBD oil, it's one of the best kind of CBD. I have here mine. And based on my experience, last week, ulan init sa Bicol, muntik na akong atakin ng asthma. Buti na lang, may CBD oil, isang drop sa ilalim ng dila ko dahil sublingual po ito, and so, normal ang pakiramdam. Alright? Next, ito pong Super Greens. Isa po ito sa pinakamalapit na products. Nilibod lahat na ng klaseng greens kasama na po dyan. At mabibili mo po yan sa napakamurang halaga. It's only $18. Compare dito sa ating competitor, Organifi Green Juice. Diba? $69.99. Nakatipid tayo ng 74%. Sa Athletic Grains, $99.99. Nakasip tayo ng 81%. Grabe. Pinapalakpakan po yan.
Now, pag-usapan po natin, anong pagkakaiba sa member price saka sa retail price? Pakitignan po yung screen nyo ha, ng maigi ha. Ito pong multivitamins for women with irons, member's price is 9.95. Ang retail price niya ay 17.95. Pareho po nitong sa panlalaki. So kitang-kita natin sa screen, almost 50% po ang retail profit. What about itong mushroom coffee? Sobrang sarap po nito. Aromatic po ito. Kaya ang bilis mong maubos nito. So, again, member price is only $17.95. Samantala ang retail price is $28.95. Ito pong protein, grabe ang sarap po nito. Grabe. Subukan nyo, try nyo. Para ka lang nagmi-milkshake. Ilagay mo sa malamig na tubig, dagdagan mo ng yelo. Dako, ang sarap. Member price is $22 and the retail price is $34. So, napakababa. Nabigyan po namin kayo ng idea kung ano ang pagkakaiba ng member price sa retail price. At nakita nyo rin po ang pricing system ng Live Good. Ngayon, the next question is how to become a Live Good member. Simple lang. Balikan nyo po yung taong nag-invite sa'yo, tawagan nyo, or i-chat mo, i-text mo, hingin mo po yung kanyang landing page, or you register your sponsors link. To become official member ng Live Good, magbabayad lang po tayo ng $9.95 at dyan po makakabili ka na ng mga produkto at a wholesale price, member's price. Ibig sabihin po niyang wholesale price, kahit bumili ka po ng isang peraso, hindi kailangan bulto-bulto. Pero ang presyong ibibigay sa Live Good, pang wholesale. Yan po ay benefit bilang isang member ni Live Good. So, stay active by paying your monthly membership. Grabe no? Sobrang ganda talaga ng products ni Live Good. At sa mga products na mga parating pa, sobrang mura. Grabe. Tanong, pag maganda ba ang produkto, maganda ba ang negosyo? Pag mura ba ang produkto, dadami ba ang magkakagusto? Oo naman. So ang tanong, would you like to earn up to $2,000 or more per month? Gusto mo bang kumita ng $100,000 or more buwan-buwan? Sa mga interesado pong kumita kay Live Good, stay po tayo para sa second part ng ating presentations. Saglit lang po ito. Sa Live Good or Live Good Affiliates. Ano ba yung Live Good Affiliates? Dito po, once you become Live Good Affiliates, we also give you the opportunity to earn income with the most exciting compensation plan in the industry. Yes, the most exciting compensation plan in the planet. How to become an affiliate member? Again, balikan nyo po yung taong nag-invite sa'yo, tawagan nyo or i-check mo. Tingin nyo po yung kanyang landing page or registered with your sponsors link. Pay one-time $40 business center at magbabayad lang po tayo ng $9.85 per month. Yun na po. Pasok na po tayo as affiliate ng Live Good. Ngayon, what do I get with the $49.95? Remember, $9.95 as a member and $40 to become an affiliate, a total of $49.95. Then, you have the access to membership club. And then, bibigyan po tayo dito ng digital marketing products. Again, yung membership club, ano nga ba ulit yun? Yung mga produktong bibilhin po natin, yan ay ibibigay sa atin as a wholesale price na nakakatipid po tayo ng 75% compared to products outside in the market. Digital marketing products. Meron po tayo dito tatlo. Grabe, sobrang value for money po itong si Live Good. Bakit? Number one, bibigyan ka ng replicated website, the back office. Ang back office po natin, grabe, napaka-user-friendly, ang daling gamitin, mabilis mag-navigate, username, password, nandyan po. Everything ma-access mo po. Yung income mo, yung mga taong kasama mo sa organization. Number two, bibigyan ka ng retail store. Pwede mong i-website yan in 200 countries. Remember, tayo pong mga Pinoy, nakakalat po tayo sa iba-ibang bansa. There are around 12 million Filipinos scattered around the world. So, i-take advantage natin na ma-share po ito sa mga kaibigan, families abroad. Pwede po silang mag-sign up. Pwede rin po silang bumili ng products to try out.
And the products will be delivered right at their doorsteps of your clients. Hindi na po natin kailangan magkatok-katok. Hindi na, wala na yung katok-katok ng mga pinto, wala na yung traditional way. Nandito na po tayo sa digital era. Ito na po yung panahon ng evolution. Tayo po ay online na or e-commerce system na po. Okay? Number 3, we will be given the most powerful marketing tools na power landing page or the sponsors link. Isipin mo, mayroon ka lang 3 sa halagang $40. At dahil dyan sa landing page na yan, agad po ako napa-join sa Live Good. But wait, there's more. Kasi once magbayad ka po ng $49.95, you participate in the compensation plan. Always remember, Live Good is the membership company that pays. Wow. Nakaka-excite. Ano po ang structure ng compensation plan ni Live Good? We are powered and backed up by 2 kinds of structure. We have the power, the unilevel 10 levels deep, infinite wide, and we have the force matrix 2x15 levels deep. Na susundan po ba or sobrang mabilis pa ako magsalita? So paano po nangyayari yan? Dito po sa first structure, kung titingnan po natin itong mabuti, this is infinite wide. Ibig sabihin unlimited. Meaning we can enroll as many people as we can. Maubos man yung mga kakilala mo or maraming mga hindi makakilala. At ang nakakatuwa, yung kakilala ng kakilala mo, mayroon tayong overriding income doon up to the 10th level. What about the force matrix? Ito po yung isang klase ng structure na kung saan kahit hindi ka po mag-enroll ng kahit isang tao, malalagyan ka kasi meron po tayong tinatawag na automatic spillover. Kaya dito sa Live Good, 2 klaseng tao ang papalo ka. Number 1, you could be a spillover maker or number 2, a spillover waiter. Mamili po kayo kung saan na po tayo doon. Magkikreate po ba kayo ng now income o magkikreate tayo ng future income? Nasusundan po ba? Pag-usapan po natin ang 7 ways to earn with Live Good. Meron po tayong weekly fast start, retail commissions, influencer bonus, Diamond bonus pool, Diamond Crown bonus pool. Ito pong papalo po ito sa unilevel infinite wide. Okay po? So dito naman sa matrix commissions, ito po yung 2x15 force matrix na kung saan ito pong matching bonus, kaya nilagay po yan dyan sa gitna. Kasi magmamatch ka sa matrix commissions, magmamatch ka sa weekly fast start, magmamatch ka sa retail commissions. Wow! Ganun po kaganda ang compensation plan. Yan. Dito po sa 7 ways to earn, mag-focus po tayo sa 4 bonuses. 4 lang po ang pag-uusapan natin. Dito po sa 4 na pag-uusapan natin, sapat na po yan para i-run po natin ang negosyo ng todo-todo. Weekly fast start bonus, matrix commissions, matching bonus, or diamond bonus pool. Okay? Isa-isayin po natin to. Dito po sa weekly fast start commission, just on the title itself, sinasabi po dito na on a weekly basis, meron po tayong income. Saan po nanggagaling? Ang sabi po dito, for each person who you refer to Live Good, who becomes a member and an affiliate for $14.95, we will reward you with a $25 commission paid out of the very next week. Linggo-linggo po. May kita dito kay Live Good. Basta enroll ng enroll. Hindi pa ubos yung kita last week, sasahod na naman. Ganyan kaganda sa Live Good. At kung naalala niyo po natin kanina yung fast start commission, it's infinite wide, unilevel, 10 levels deep. Ngayon, mamamaximize po natin tong 10th level dips na to depending upon on the ranks. Kaya makinig po tayong maigi kasi may kinalaman po ang iyong ranggo doon sa kikitain po natin. Ang income ay proportionate sa rank. Kaya mag-focus po tayo sa pag-rank up. Tulad dito, example po, unrank hanggang first level lang. Sino ba si unrank? Ito yung wala pang ginawa. Ito yung kaka-enroll pa lang. Magkano ulit ang kikitain? 50%. Kaya $25. Pag nag-bronze na hanggang second level na yon, may dagdag na 10%. Ibig sabihin, yung in-enroll mo, meron kang $5. Sa silver, bababa siya hanggang 4th level.
Pag gold hanggang 6 level. So tingnan po natin ng mabuti. Sa silver, anong ginawa ni Livgood? Nagdagdag siya ng 10%, 5% and another 5%. So magkano na yan? 70%. Pag naging gold po tayo, bababayan hanggang 6 level. Tingnan mo, dinagdagan na tayo ng 75% all in all. Pag naging platinum, naging 78% hanggang 8 level. At pag nag-diamond ka, 10th level, 80% binanik ni Livgood sa atin. So nagkakaroon po tayo ng weekly fast start commission na not on the first level alone. Kumbaga, bibigyan po tayo ng income hanggang doon sa 10th level at dahil may kinalaman ang rank sa income, kaya nagdi-discuss po tayo lalo. Kaya pinalalim natin, paano ba mag-bronze? Paano ba mag-silver? Paano ba mag-gold? Paano ba mag-platinum? Or paano ba mag-diamond? Tingnan po natin itong screen. Ano nga po ulit yon? $25 bonus para sa bawat or sa bawat nai-enroll mo na walang auto ship, no quotas, at walang volume requirements. Wow! Pinapalakpakan po yan. Kakaiba. Diba? Kaya sabi ni Sir Ben Glensky, ito yung pinakamadali na negosyo na papasukin na walang taray. Kasi 49.95 or 2,800 to 3,000, depende sa ginamit mo. Depende sa conversion rate. Kung nag-crypto ka, mas mataas kasi volatile po ang crypto. Kakaiba ang Livgood. Kalahati, balik agad. Wala. Grabe. Lahat talaga tayo dito kikita. Ganda, no? Paano kung nakapag-refer ka ng 10 tao, mayroon kang $250. Kung nag-target ka this week ng 10, and the next week $250. Paano kung target mo 10 kada linggo? Remember, pwede po tayo mag-refer ng unlimited directs. Now, pag unranked, syempre, hanggang first level lang. $25. Yan, first level. Pero, kung tayo po ay nag-bronze, paano nga mag-bronze? Nakadali. Ayan, A and B. 2 tao lang. Nanay mo, tatay mo. Bronze ka na. At pag nag-bronze ka na, nakakatuwa doon, hindi lang $25 ang kikitain mo. Pag yung nanay mo at tatay mo ay nag-enroll, meron ka ring $5 on yours, 10% sa second level. Paano naman kung nag-silver ka? Ka lang. Wait lang po. Hindi nag-move ang aking, hindi siya all right. Okay. So, let's go to silver. Paano nga ba mag-silver? Okay. Pag nag-silver ka naman hanggang 4th level ang babayaran. Magkano yon? At paano maging silver? Sobrang dali lang. May 3 paraan po tayo. Mag-enroll tayo ng 20 directs. Yes, 20 directs. Silver ka na. Marami na po ang nakagawa niya dito sa Livgood in 2 days. Or 10 directs with a total of 20 members total or 3 bronze and 3 different legs. Hindi kailangan direct mo ang sila mismo yung nag-bronze. Basta doon sa 3 leg mo, iba-ibang leg, may 3 bronze at nagtotal ng 20 members yung isang team, silver ka na. Bilang silver, mamamaximize mo ang income mo hanggang 4th level. Ngayon, kung gusto mo talagang mamaximize yung opportunity to live good, tititigan mo na lang ba yung mga taong dumadami? Huwag nating hiyaan, i-maximize natin. Alam mo pa dito, minsan biglang bumubulos ang grupo mo. Yung in-enroll mo, di mo alam kung sino yung mga natatap nila. Yung pala, yung napasok ng pinasok mo, mga leaders pala yun. Kagaya ng nangyayari sa organizations ko, we are thousands at araw-araw padagdag ng padagdag ang bilang. Parami ng parami at palaki ng palaki. Tayo mag-slide ng aking next slide. Ayan. Okay, gold. Paano naman kung maging gold? Alright? Up to the 6th level na po yan.
Paano nga ang income kay gold? Umaabot na po ng 75%. So dito para maging gold, 30 directs, total team 100. Or 3 silver with total team of 100. So yung 100, yan yung common denominator. Yung numerator natin, iba-iba po ang qualify natin dyan. Pwede naman po 30, 30, 30 plus 10 with a total of 100 members. Ganyan po kabilis maging gold. Para naman po maging platinum, up to the 8th level, 70% na po yan. Paano maging platinum? 100 directs with a total of 500 teams, or mayroon kang tatlong gold, 3 different legs with a total of 500 teams, second option po yan. Or tatlong 150 plus 50, and the combination of from the different legs plus 500, yan, platinum ka. Bibigyan ko po kayo ng idea. Yan pong tatlong 150 na yan, may mga pagkakataon na isang leg ay aabot ng 5,000 or 1,000. Ang bibilangin lang po ni Livegood dyan ay 150 lang. Hindi po ibig sabihin na pag ang team mo ay umabot ng 500, platinum ka na. Ang bibilangin lang po per leg is 150. Kahit wala kang gold, basta marami kang leg na pagkukunan to complete the 500 teams, platinum ka. Kaya mas mabilis mag-rank up dito yung maraming directs. Again, may 3 ways para mag-rank up: silver, gold, and platinum. At para naman maging diamond, may 2 paraan. Up to 10th level, 80% na po ang ma-override natin as diamond. Paano mag-diamond? 2,500 in total teams. Nasusundan po ba? Bilis po ba ako magsalita? 3 platinum po and 3 different legs with total of 2,500 teams. Or again, pag marami kang directs, marami kang pagkukunan. Kasi 500, sa bawat legs 500. Kung may 5 leg na nag-500, a total of 2,500, so diamond ka na. Anyway, lahat po tayo papunta sa diamond. Nasa inyo lang po yan kung papagalan nyo o bibilisan nyo. Pero isa lang ang masisiguro ko po sa inyo. Magtuloy-tuloy ka kasi magiging diamond ka. Yan ang ating weekly past start commission na kung saan may kinalaman ang ranggo mo sa kikitain mo. Kaya kung gugustuhin niyo po ang opportunity ng Live Good, you better focus on ranking promotion. Kung seryoso ka na maabot mo ang mga pangarap mo, dapat very particular ka sa rank promotion mo. Huwag po sana nating i-take for granted kasi sayang ng time. Ito naman pong matrix commission pag-usapan natin. Sa matrix commission ay 2x15 force matrix. Na dito naman po kanina sa weekly past start, wala kang kikitain kung di ka na-enroll. Again, sa weekly past start, wala kang kikitain kung wala kang enroll. Sa matrix commission, mayroon kang kikitain kahit hindi ka nag-enroll. Bakit? Kasi nandito ka. Kung una kang sumali, pwede kang malagyan agad-agad ng spillover ng account mo. At ang nakakatuwa dyan, lahat ng tao na nasa ibaba mo up to the 15th level, depending on your ranks, na nagbabayad ng monthly $9.95, babayaran tayo ng 25 cents dollars ni Live Good. Kaya the sooner you lock in your position, the more chance na malalagyan ka ng spillover. So para lubusan nating maunawaan ito. Lahat ng tao na nandyan sa baba na nagbabayad ng 9.95, 25 cents dollars ang value niyan or ang ibabayad sa iyo ni Live Good. Alright? O ulitin natin. Ulitin ko po ha. Okay. Sa matrix commission, ito yung level natin, 1 to 15. Kasi kanina hanggang 10th level, dito hanggang 15th level. Kaya 2x15 force matrix na kung saan, depende sa rango mo na naman. Tingnan niyo po ang screen. Again, ang rank, bronze, silver, gold, platinum, diamond, amount. Yung level natin may kinalaman sa rank. May kinalaman sa rank na naman ulit. Pag unrank ka, ibig sabihin wala ka talagang na-enroll kahit isa. Pero nagbabayad ka ng monthly membership na 9.95 hanggang 12th level, babayaran tayo ni Live Good. So pagpalagay natin, nalagyan ka ng lalagyan. Yung mga tao na nasa ilalim mo, dahil active ka na nagbabayad ng monthly $9.95,
may 25 cents dollars ka sa bawat isa. Pag napuno yung, pwede kang kumita ng $2,047.50. Pag ikaw naman po ay bronze and silver, babayaran ka up to 13th level, pwede kang kumita ng potential income na $4,095.50. Pag gold and platinum ka, hanggang 14th level yan naman po ay $8,191.50. At pag tayo po ay diamond, hanggang 15th level po yan. Ang potential income po niyan ay $16,383.50. Sinasabi ko po sa inyo yung word na potential, the possibility na pag napuno ang matrix. Di ko po sinasabi na guaranteed. The potential pwede pong mangyari. Tingnan po natin, paano po nag-work ito? Alam niyo kung saan ako na-attract? Dahil sa leverage. Ang leverage po pala is all about duplication. It's all about exponential growth. I-duplicate mo ang sarili mo para dumami ang masisipag na matupad na tulad mo. At may pangarap na nais matupad dito sa industriyang ito. Mabilis po yan mangyari, lalo na dito sa Live Good. Pag-usapan naman po natin ang matching bonus. 5 generations deep. Yung pinakita ko po sa inyo kaninang matrix commissions, sobrang klarado, grabe. Yung future income natin pwedeng maging immediate. Pero po itong matching bonus na to dahil di ako nakatulog. Sobrang lupit nito, grabe. Mayroon pa siyang 5 generations deep. Ito yung pinaka-the best sa lahat. Tingnan niyo pong mabuti. Dito, o sa lahat ng direct mo, meron kang 50% sa matrix commissions ng mga directs mo. Example, yung isa mong direct, meron siyang $1,000. Meron kayong $50, 500. Yung pangalawa mong directs, meron siyang $500. So meron po kayong $250. Ang pangatlo mong directs, meron siyang $100. So meron kang kikitain na $50. $50 yan. Okay? Then ang isa naman is 200. 50% niyan is meron kang $100. Ang maganda po dyan ay infinite wide. So, ang laki ng matching bonus talaga natin. Depende sa dami ng personal enrollee mo. Sa laki ng kinikita ng mga directs natin. Alam niyo kung bakit di ako nakatulog? Mayroon pa siyang tinatawag na 5 generations deep. Sobrang nawindang ako. Yung nakita ko yung video na nasa back office natin habang nag-i-explain si Sir Ben Glensky na napapangiti sa ganda, na napapangiti sa confusing, sa computation doon sa 5 generations deep. Nakakawindang lalo na pag may rangka. Nakikita mo, bakit may first generation silver, second generation silver, first generation gold, second generation gold, and so on and so forth. Sobrang nakakaloka. Bigla na lang lumiliwanag ang mata ko pag nakikita ko na ang mga dollars sa aking back office sabi. Yun. So, ito. Tingnan natin to. Bigyan ko po kayo ng sample, no? For now, hindi natin to masyado ma-absorb, pero ito yung masasabi ko sa inyo. Pinapakita lang ni Live Good on how generous ang company. Ay, kaya yung sinasabi ni Sir Ben Glensky, Ben knows how to help people win. At ito na po yun. Hindi yun theoretical. Isa po itong reality. Kasi dito kay Live Good, binigyan talaga tayo ng rewards. More than what we expected. Ang tanong, bakit? Pagpalagay na lang natin, meron kang 10 direct. 10 ang team noon para madali natin makompute. 100 ang matrix. 50% noon, so $50. Times 10, so meron kang $500. So on your first level. So ipagpalagay natin, meron tayong, second generation silver 10, na ang kanyang team naman ay 100, may matrix income na 100, so ang 10% niyan sa second silver generation, so 100, so that's the same computation follows depending on your rank. So sa matching bonus generation, 5 generations,
Sa totoo lang, napakalaki po nito. You observe your matrix. Alam mo yung matrix ko nung umpisa, $6. Sumunod, nag-100. Then, nag-300. Tapos, almost 600. Palaki ng palaki. Grabe, nakakatuwa si Live Good. Yung income mo ng monthly, di nabababa, pataas ng pataas. Maganda ba o maganda? Baka naman natin si Live Good. Grabe, no? Salamat sa inyo. Malapit na tayong matapos. Paano naman kung halimbawa matching bonus mo ay bronze ka, na sinama mo ang nanay at tatay mo? Kumita ka dyan sa $4,095 ng yung nanay mo at tatay mo, $4,095, may 50% ka sa kinita nila. So kikita ka pa ng dagdag na $1,000. So total income ninyong mag-anak is $10,238. So magkano ang future income? E di more than $500,000. Ganyan po kasimple. Anong ginawa? Family of bronze. Kaya dito kung join po tayo, huwag kang sasali na ikaw lang. Idamay mo ang iyong pamilya. At ang pinaka-the best, gawin mo, mag-bronze ka agad. Go for bronze. Live Good is a perfect family business. What about meron kang 20 directs na kumikita naman ng 2,047 dahil mga unranked, kalahati niyan is 1,023.75 times 20, hindi meron kang $20,475. Magkano yun sa peso? 1,146,600 monthly. Yan ang future income na nag-aantay sa atin dito sa Live Good. Kung siseryosohin lang po natin si Live Good. Paano kung meron kang 30 directs? 30 directs na kumikita ng 6,000. E di mayroon kang $3,000 times 30, so that's 90,000. So sa Philippine peso po niyan, 5,040,000 monthly income. Tumulong po tayo sa mga nangangailangan. Gumawa po tayo ng foundation. Kung ganyang kalaki ang blessings na bibigay sa atin ni Live Good, kayang-kaya. Kayang-kaya po nating tumulong. Diamond Bonus Pool. Once we become Diamond, 2% ng kita ng buong mundo paghahati-hatian. Equally ng lahat ng qualified diamonds on that particular month. Diamond Bonus Pool, pumapalo po yan ng $6,000 to $9,000. Pero yung ating first diamond, alam niyo yung kauna-unahan niyang profit sharing, $23,000. Yung ating crown diamond, yung unang profit sharing niya, $38,000. That lucrative how Live Good is. Sana po naintindihan po natin ang 4 ways to earn Live Good. Saka na lang po natin aralin yung 3. Sa 4 pa lang, grabe. Baka di na po tayo makatulog. Palakpakan po natin ang amazing opportunity na Live Good. Ngayon we are about to end. Meron po akong gustong ipakita sa inyo. Siguro ang tanong nyo, paano? Anong pwedeng gawin? Gusto ko pong i-share sa inyo itong strategy. Kasi sa ganda ng opportunity na ito, kailangan natin ng ma-strategize ito ng maayos para mabilis mag-grow ang ating Live Good business. At ito ang doktrina na tinuturo ni Mentor Vilma Sabulao. The Strategical Action Plan para mabilis mapuno ang matrix. The power of 2. Enrolling 2 personal directs per week. Tingnan nyo po. Tingnan nyo po ng maigi ang screen. Ikaw po yan. On the first week, nag-enroll ka ng 2. Tanong, kaya ba natin mag-enroll ng 2? Yung 2 na yan yung magic move mo. Silang 2 ang magiging stepping stone mo to maximize the matrix. Na kung saan, yung 2 mo, tuturuan mo na kumuha din ng 2 sa unang linggo nila. So anong programa natin? Go for bronze on your first week at ituro mo ng ituro hanggang sa baba na mag-go for bronze for the first week. Naka-align po tayong lahat. Itigil na po natin yung wala kang gagawin, kikita ka. Kasi totoo talaga kikita ka. Pero ang katumbas po nun masakit. Maiinip ka kakaantay. Ano aantayin mo? Yung 3 buwan, puno na ang matrix? O 3 o 5 taon, hindi pa puno ang matrix? Pag-aralan niyo po mabuti ang power of 2. I-apply niyo po agad sa team niyo. At sa mga bago, ang swerte niyo po. Pagpasok niyo palang may blueprint na po kayo na ipa-follow. It's time to make a change. Actually, sa totoo lang sa mga nauna,
Baka di nyo lang po napansin, itinuro na po ito ni Sir Tim Miller. Marahil ang mga nag-follow ang agad na nag-rank up at ang iba na di pinansin ng strategy na to, di pa po huli ang lahat. Simulan po natin. Sabay-sabay po tayo. Ang tanong ngayon, kaya ba? Can I say your answer in the comment box? Kaya ba? Alright, alright. Thank you sa mga nag-participate. Ayan, salamat, salamat. So ganito pa ang pattern. Kung lahat po tayo nag-i-enroll ng padala-dalawa on the first week, puno agad ang matrix. Maniwala po kayo. Totoo po ito. Paradigm shifting po tayo mga kalibgod. Sabi ni Mentor Vilma, kasi ang power of two, it works. Ito. Ayan po, kikita. Simulan po natin agad ang matrix ng power of two. That works. Okay po ba? Sabi nga sa tagline natin, go for bronze on your first week, pass it on, and maximize the matrix. Kaya po ba? Okay. Paano kung hindi lang dala-dalawa yan? Paano kung nagtuloy-tuloy ka linggo-linggo na nag-enroll ka ng dala-dalawa at ginawa mo 10 sa unang buwan? Tinuruan mo ang 10 na mag-enroll ng 10 buwan-buwan. Hanggang sa 4th month, 10,000 na po ang tao. Ang kita po dyan ay 2,500. Exciting, di ba? Buong barangay nagli-live good. Bakit? Pag ba napuno ang matrix, tuloy-tuloy na po yan, lahat tayo kita. Tayo nagbabayad ng tax. Lahat tayo aasenso. Wala nang aasa ng ayuda sa gobyerno. Ayos ba? Ayan o. 4th month. Ayan o. 4th month. $2,500. With this, sana lahat naiintindihan po natin ng crystal clear ang opportunity ni Live Good. How does the matrix works? Sa mga guests po namin ngayon, just go to the persons who invited you. Mag-pre-enroll na po kayo agad. Wala pong bayad yan, for free, temporary position. Dahil the sooner you pre-enroll at nagbayad ka ng Friday before 3 p.m. weekly cut time, you will be placed immediately on the matrix of your upline. Na kung saan, ikaw yung unang lalapag. So anong labanan dito? Ito yung like kong sinasabi sa mga directs ko dati, na mag-pre-enroll agad kayo. At sobrang swerte ng iba kong na-invite na nag-pre-enroll agad. At nag-lock in kasi libo-libo na ang tao nila sa ilalim. Totoo po ang matrix. Totoo po ang spillover. Kung bakit gusto namin i-follow ang doktrina ng power of two kasi nakakapagod mag-antay sa mga wala pang spillover. At mas malaki ang kikitain kapag mas marami kang nai-enroll. Alam niyo po ang good news? We are all pioneers here in Live Good. Kasi according kay Live Good, 300,000 to 1 million ang papasok from December 2022 to December 2023. Right now, close to 500 or more than 500,000 na tayo. So anong point? We are still on the tip of the iceberg. Kung si Netflix nga nasa 250 million subscribers na sila, in the next year to come, Live Good, the next big thing happened to us. That would be 100 to 1 billion members of Live Good. Kailan ka sasali? Pag umapaw na? Pag lahat ng kaibigan mo, kamag-anak, kakilala, nakasali na? Naku, ang hirap niyan. Sabi ko kanina, napakasakit po nun. Yun po yung tinatawag na the pain of being left behind. It's time to create an urgency. You grab the opportunity kasi minsan lang dumaan ang opportunity na yan. Mahirap magsisi. Because time is gold. Now, maganda po ba o napakaganda? Sobrang ganda ba ang napakinggan natin? I want to show you some people na nakaka-inspired or na-inspired po ako masyado. Sana na-inspired din po kayo. Ito pong si Grand Upline here in the Philippines, Mentor Fernand Santiago, the first diamond in the Philippines. Yan o, tingnan nyo sa screen. Understated na po yan ng 4K. Mas malaki na po ang kinita niya. So nakalagay po dito sa screen. And what about Tim Miller? Homeless 6 months ago. Super broke. Kahit cellphone wala. Pero ngayon, nasa more than $300,000. What about Coach Jesse Garcia? Yan, yung pinaka-grand upline natin.
from Chicago, Illinois. Yung figures na nakikita po natin dyan sa screen, sa tingin nyo, would it matters? Would it matters to us? Na-inspire po ba tayo? Kasi sa totoo lang, di na naman ako nito makakatulog. Sobrang inspired na naman ako. Kasi ito lang po yun. Naggawa na nila. Magagawa din natin. Okay? Couple reasons to join. We just officially launched globally. Pioneer po tayo. Highly quality and very affordable health products. Marketing system tools and trainings. Napakaganda po. Full funnel system po tayo. Isa sa best pay plan ever. A simple, powerful, and lucrative pay plan. Alam niyo po, itong 4 reasons, top reasons, few reasons lang po ito bakit kailangan po tayo sumama sa Live Good. Hindi ko na po lalahitin pero dito po sa top 4 reasons na to, this is more enough for us to make a brilliant decision. To create urgency to join Live Good now. Diba? Tingnan nyo, oh. High quality and very affordable products. Marketing system tools and trainings kompleto, a simple, powerful, and lucrative pay plan. Ang tanong po ngayon sa inyo, are you A, B, or C? A, I want to become an affiliate member. B, I want to become a member. C, I want to become a retailer customer. A, B, or C? I want to see your answer on the chat box. Disclaimer lang po tayo when you are putting your answer on the chat box. The information contained herein has been provided as an information service only, not a financial medical service. The accuracy of completeness of the information is not warranted and is only as reliable as the source from which it was obtained. Also note that delivery of courier fees are not inclusive to product pricing, and the monthly subscription of $9.95 is a requirement to remain an active member of Live Good. All right, so that's it. Thank you, thank you, thank you very much. In fact, focus on working on yourself and you will attract who you become. And thank you very, very much. Get back to the person who invited you and let them know if you are A, B, or C. Okay? Diyan po nagtatapos ang presentation natin ngayong gabi. But hindi pa po tayo tapos because tonight, grabe no? Tonight is a big night. Sobrang nai-excite po ako ngayong gabi. Hindi po ba halata? Tonight is a big night. Because tonight, natin maririnig ang message ng ating newly promoted gold. Ramdam na ramdam ko po. Sobrang excited ako nung na-promote si Coach Vilma Sabulao as Plat Diamond. Grabe, no? Ano sinabi ko kanina? Gold. Pangit, no? Diamond. Our upline, our mother in our team, the founder of Soaring Eagles International is now officially part of the elite diamond of Live Good. So ayan, ayaw ko nang patagalin pa. Lagi po natin siyang naririnig. It's sobrang nai-inspired po tayo. In every time we hear, nakikinig sa kanya, sa kanyang mga tawag dito, mga wisdom. Hindi ko na po patatagalin. Let us call in Coach AOA. Can you please help me to locate Coach V to bring into Zoom? Coach. Hello. Ayan, nandiyan na po pala si Coach. Coach, Okay, good morning. Just go. On the dot talaga, nandito na ako. Okay, good evening. Thank you, Coach Jericho. Palakpakan naman po natin si Coach Jericho. Thank you na andito na po ako, nakarating. Kauupo ko pa lang po dito, ka-on ko lang ng aking laptop. Talagang just in time. Wow, grabe. Perfect talaga si Lord, no? Okay, galing po ako sa labas. Bakit ganito ang itsura ko? Bakit walang wait lang. Bakit hindi ako bakit nakikita yung kalat ng kwarto ko?
Sandali. Background. Sandali. Pwede po muna ako mag-out. Ayoko. Ano Sandali. Off-cam po muna kayo. Off-cam po muna kayo. Sandali lang. Ano Yan, off-cam po muna. nangyari? Yan Wait, guys, hope we understand Coach Vilma Sabulao, Mentor Vilma Sabulao now is sobrang pinagsasabay-sabay niya po. At dami niya pong personal matters na inaayos. Nagkasabay-sabay po, ibinuhos po talaga lahat ng biyaya kay Mentor V. Sobrang enjoy ako sa Wait lang po. Wait lang, ano nangyari? Ano ba? Wala yung background niyo po. Wala yung background. Wala yung background ko. Sandali, i-record pa man din natin to. Ang sama naman ito. Talaga naman. Sandali po Bear with me. Sige po, Mentor V. Okay, sandali lang. Live Good Family. Few minutes. Sige po. Yan. And while Coach V is preparing for, inaayos niya po yung kanyang setup, I'd like to take this opportunity para pasalamatan po kayong lahat na nag-attend po dito ngayong gabi. Of course, ang aking co-host, AOA. I can't wait na mag-back-to-back po tayo sa Zoom. Yes, thank you, Coach Jericho. Soon. Guys, maganda po ang mapapakinggan po natin ngayong gabi. Kaya bear with us. Tsagain po natin. Ayan na. Okay. Bakit po tayo? Live po tayo Grabe to. Nagpaunat naman ng bukang upline. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Grabe po. Sobrang hectic po yung schedule ko tong araw na to. Wala na po ako lipstick wala na akong pulbos na kahit ano pero papawisan. So ayan, good morning sa gabing ito, Live Good Family. Talagang gusto ko lang kayong batiin na masayang-masaya ang puso ko ngayon. Congratulations, Coach Jericho, for such a wonderful Zoom. Actually, nakikinig naman ako along the way. Yun nga lang, mahina talaga yung signal, no? So, ayan. May good news ako. Nag-diamond ako kahapon. At may isang good news uli ako. Pasado ako sa visa ko. So magpa-France po ako sa linggo. So isang linggo po ako mawawala. So ayun nga ang sinasabi ko, when it rain, it pours. Okay po talaga. So ayan, so good morning, Live Good Family. Kilala nyo naman na ako. So iniisip ko ngayon kung ano talaga yung sasabihin ko. Actually, ano lang, alam ko lahat tayo very, very excited. Excited ba lahat? Pwede bang makita ko yung mga heart emoji nyo dyan kung talagang excited po ang lahat? Natutuwa ba kayo sa nangyayari sa Live Good ngayon? Are you excited with what is going on in your business with Live Good? Can you please help me? Gusto kong makita. Wow, Daisy. Ayan po, no? Wow, ang dami. Wow, Dance Cordero. So talagang nakaka-excite naman po talaga si Live Good, no? Nakaka-excite. Ayan. So thank you po sa mga heart diamond emoji po ninyo dyan. Ngayon, ito po yon. You capture that kind of emotions. Talagang hulihin niyo po yon at wag niyo nang pakakawalan. Wag niyo na pong pakakawalan kasi kung talaga tayo, we are sincere enough na naghahanap po talaga tayo ng platform. Naghahanap po talaga tayo ng isang opportunity na mababago ang buhay natin. Gusto ko lang ihabilin sa inyong lahat na mag-dig up kayo ng deepest why ninyo. Try to define properly your why. Nandito na po tayo sa Live Good. Ito na po ay isang napakalaking blessings. Declare no excuses with your life. Kumbaga, wag ka nang matakot sa mga limitations mo, wag ka nang matakot sa mga nangyayari sa kapaligiran. Just be coachable, just be teachable, just be hungry for learning. Ang importante diyan sa iyo is you begin with the end of the mind. Just begin with the end of the mind. Kumbaga parang figure out ngayon, nasaan ka? You are in the Zoom.
mamaya bago ka matulog, try to figure out 3 to 6 years from now, 3 to 5 years from now, paano mo nakikita yung sarili mo? Hello? Ano ang nafi-figure out mo sa sarili mo 3 to 5 years from now? Because I'm telling you, if you're gonna work closely with Live Good, 1 year pwede na pong mag-diamond eh. 3 to 6 months pwede pong mag-diamond eh. Depende po yun eh. Depende sa mga nangyayari. Ako, I just wanna share you something, no? Okay, bago po pala ako pumunta doon. So number 1 is talagang dig upin po natin yung why natin ng mabuti. Kasi pag yung ating why po is very, very clear, no? Our how to is very, very easy. Yung papaano is madali. Kasi yung paano is yung sumunod, maging teachable, maging hungry for learning. Yun po yun, ano? So, ang init-init. So, ayun po, kailangan po talaga na maliwanag po talaga yung ating pong why. Okay, define your why clearly. Ano ba yung mag-i-ignite sa'yo? Tingnan mo yung sarili mo, ano yung makakapag-inspire sa'yo? Define ano yung mga wants mo, ano yung mga needs mo, look at your environment, look at your family, tingnan mo yung bahay mo, tingnan mo yung kapaligiran mo. Hello? Tingnan mo yung bansa natin. Ako, I'm looking back at my old town. Naaalala ko po yung lagi ako nadadapa. Pag inuutusan ako ng nanay kong bumili ng toyo at suka. At kung ano-ano pa. Eh, yung aligaga ako sa kalalaro. Sisigaw na naman ako doon sa kanto. Ano nga yun, ay? Oh, gis na suka, toyo, sibuyas. Nagkakamali-mali ako nung mga yon. At madalas po talaga, nadadapa ako doon sa area na yon. Kaya sabi ko kung gano'n, pag pinayaman talaga dito sa Live Good, ang daming pwede nating gawin. Hello? Naisip nyo ba yon? Yung maliban lang sa family mo, maliban lang sa sayo, pero mayroon kang naiisip na community on your church, in your school, sa mga kapaligiran natin, can you think bigger than what you are, where you are right now? Kasi alam mo dito sa Live Good, ito lang po yung gusto kong sabihin po sa inyong lahat. Kaya imong ang tawa ning ipangita mong duha, ang duha, imo na ning galgalan nga pangita mo. Alam niyo po kung ano po yung na-feel ko, Live Good family dito po sa Live Good. Nung nandito na po ako talaga, when I started network marketing, ang dami-dami ko po talaga mga pangarap. Kaso nga lang, sa period po ng 15 years, some of those dreams, binigay naman talaga. Kaso nga lang, yung matitinding mga petmalong pangarap, parang wala eh. Sabi kong ganun, wala na to. Kumbaga magre-retiro na lang ako, hanggang pangarap na lang talaga yon. Pero alam niyo, binigay ng Diyos. Eto, nandito na si Live Good. Sa tingin niyo, hindi ba maisa sa katuparan itong mga nangyayari ngayon? Hello? Nag-uumpisa pa lang po tayo. Kaya ngayon, ma-inspired po tayo. Nalakihan na po natin ang ating po talagang pangarap. Maniwala kayo, yung pangarap na yan na meron tayo, yan ang magbibigay sa atin ng lakas. Yan ang magbibigay sa atin ng lakas na gusto nating ipagpatuloy ang pagpapakabuti. We are so blessed kasi pioneer po tayo. Think on that. You are so blessed. Thank you. Thank you. Be grateful. Be grateful that you are here in Live Good. So define your why. Why clearly talaga. Yan ang habiling ko po talaga sa inyo. Okay? At number 2, tulungan nyo yung sarili nyo na magkaroon kayo ng matinding pagnanasa. Help yourself. Naarapod kuha ang atong Na you will have that kind of... Paki-observe lang po yung microphone nyo. Nagkukwentuhan po tayo dito. Okay po na. Pagod na po ako, distracted na po ako, tapos may mga sounds dyan. Parang gusto ko masakwento, sumalat sa kwentuhan niyo. Okay pa ba ako? Tama pa ba yung mga sinasabi ko? Nako-confuse po ako, sorry ah. Okay, so nasaan na ba ako? Andun po tayo sa why. Okay, and number 2 is tulungan niyo po yung sarili niyo na mag-learn po tayo. Okay? If you think that your why is very clear, ngayon ang tanong doon, how to? Paano ba? So yung how to is number 1 is ikaw mismo magle-learn talaga tayo. At diyan kasama sa process of learning is building or planting the seed of desire in your heart na magko-cooperate yung very, very own self mo doon
sa learning na yon. Kasi yung learning, okay, I wanna learn this. Paano kung wala yung pagnanasa of learning? Merong mga trainings, tinuturo sa atin, nakikinig tayo sa Zoom, araw-araw, gabi-gabi. Pero actually, we are not into it. Hindi naman natin talaga inuunawa ano yung complan, paano ba talaga mag-rank up, paano ba talaga i-maximize ang opportunity. Hindi tayo nagko-cooperate. Pero kung halimbawa talaga, ito real talk lang po tayo. Pero kung halimbawa, you will put yourself into it. Pagkatong ka sa text ha, karon pag doon dili ito na yung butbot ang kantir sa gayan. If you gonna put yourself into it, into the moment, na nandito ka talaga si Live Good, it would not be so easy. It would not be difficult for you. Sasaway lang po ulit ako ha. Nakikiusap po ako. Pakibantayan po yung microphone nyo. Hindi ko alam kung bakit na-unmute. Nadidistract po ako ng bonggang-bongga. Okay po. I am trying to internalize my brains, my brain cells. Okay po. Inaayos ko pa yung alignment ng aking utak. Tapos ang dami pong mga distractions. Tulungan niyo po ako. Okay po. Kararating ko lang kasi talaga. Promise. Hindi pa ako nakakainom ng tubig eh. Pasensya na kayo ha. Supposedly maayos ang sasabihin ko ngayon. But because of very, very toxic schedule that I have today, but declare no excuses, I have to really rush up to be with you. Ngayon, I wanna deliver something great to you. Ito po ay galing talaga sa puso ko. Na after you define yourself, no, na ano yung gusto mo, wala naman tayong talagang dapat gawin kundi ayusin ang sarili natin. Focus on ourselves. As we know, nandito na po tayo sa Live Good na napakaganda pong vehicle. Napakagandang vehicle. So the vehicle is already there. Andyan, wala na po tayong hahanapin. Pinagaanan ni Live Good lahat. Kumbaga, we are blessed kasi tayo yung game changer. Ngayon, ang gagawin na lang is tayo to, gagalingan talaga natin. Hindi po madali ang magpakagaling. Kasi to become diamond, this is what I gonna tell you. Ang bilis kong nag-silver, 1 day and a half. I become gold 1 week. I become platinum in 38 days. Kagaya ng sinasabi ko sa inyo, pakiramdam ko si Live Good, parang sisiw mani popcorn sa akin. Alam mo yun, parang andali-dali. So nag-expect po ako na in the next 3 to 4 months, diamond na ako. Ako po, to be honest, I have to tell you honestly, goal setter talaga po ako. Kumbaga, dumating po ako sa point na ang dami-dami mga challenges na nangyari sa akin. Medyo nawindang ako without you knowing it. Marami pong mga problema dumating sa akin. Pero after that heavy problems that came into my life for the past 2 months and a half, na halos mag-breakdown na po ako. Hindi niyo po alam yon. Dumating po ako sa point na kinukuhanan na po ako ng cellphone ng mga anak ko. Nagagalit na sila sa akin because I'm so enthused. Kaya nung kalaunan, anong sinabi ko po sa inyo? Sabi ni Tim Miller, you focus on your focus. Pero ano po ang sinabi ko? You better focus on the right focus. Itong sinishare ko sa inyo is a story of becoming diamond. I can tell you a lot of procedures, a lot of steps na talagang yun ay base sa napag-aralan. Pero I will tell you tonight something of reality na ito talaga yung pinagdaanan ko. And I want to share it to you para magkaroon po tayo ng deep analysis na okay, ganun pala. I'm here to tell you, hindi to devastate you, to discourage you or what, but to open your mind na becoming diamond, iba-iba po ang proseso. Sabi nga ganon, it's all about our journey. May iba mabilis, may iba madali, may iba mahirap, may iba mabagal. It doesn't matter. Kasi ang importante doon, ikaw ayos ka. At a certain point, na-lost po ako Nahirapan po talaga ako. But when I go back to my why, binalikan ko yung why ko, alam mo yung para akong umayos uli, na-realign ko yung thoughts ko.
Kaya why do I say this? Kung hindi maliwanag ang why ko, it would be easy for me to quit. Ayoko na. Especially when my children was telling, Mama, tigil-tigilan mo na yan ha. Nagagalit na talaga sila sa akin. I don't have to go into details, but it's quite tough. But you know, praise God, kasi doon pinaunawa sa akin ng Diyos na yung proseso ng pagiging diamond, dadaan ka pala talaga to certain level of process to pressure you para lumabas yung brilliance mo. Hello? Kasi doon lalabas yung inherent na meron ka. Yung paniniwala mo sa Diyos, yung paniniwala mo sa sarili mo, yung paniniwala mo sa pangarap mo, yung paniniwala mo sa mga taong nagtitiwala sa'yo, yung paniniwala mo sa profesyon mo, paniniwala mo sa industriyang ito, lahat aayusin yun. At nagpapasalamat ako na, alam mo yun, hindi masyadong nagtagal. Naiayos ko ang lahat through talaga massive prayers. Massive prayers. Kasi sabi kong ganun, hindi ko na to kaya, Lord. And praise God, when I took charge my business, that was exactly the time na nakapag-nilay-nilay po ako ng maayos-ayos. Nag-evaluate po ako. Kaya ano po ang punto ng sinasabi ko ngayon sa inyo? Try to go a thorough evaluation on your business. Is the thing that I am doing right now congruent to my direction? Is the thing that I am doing right now congruent to my dreams? Ngayon kung nakikita mo yung sarili mo na hindi ka naka-align doon sa pupuntahan mo, you better evaluate, you better take a U-turn. Kailangan mo po talagang balik ka sa pwesto mo uli, internalize mo, mag-evaluate po tayo. Tinuturo po yan ni Coach Jessie Garcia. After 2 months, after 1 month, after 3 months, evaluate the process. What did you did? Because along the way, meron po tayo makikita dyan ng mga mali. At dito po sa business natin na to, wala namang perfect approach eh. Lahat yan, magle-learn tayo along the process. Ang importante lang doon, are we humble enough to acknowledge our mistakes? Are we humble enough to really learn and to unlearn and to relearn? Kasi pag wala po talaga tayong humility, the wisdom of humility, na we are willing to learn, to humble down, and be hungry for learning, ang hirap. Mahirap po. Kaya dito, ang challenge ko po sa lahat, na gusto talagang abutin ang diamond, magpakumbaba tayo ng todo-todo. Sa lahat. Evaluate natin yung sarili natin. Yung ego, yung pride, yung fear, yung worries, kabilin-bilinan ko to sa inyo, tapon nyo yan. Hindi yan makakatulong sa inyo. Because it will sabotage you. It will destroy you. At alam nyo kung sino ang author ng mga yon? Si Satanas. At si Satanas, ang gusto niyan, wasakin talaga tayo. Kaya kung hindi tayo magiging malalim yung discernment natin, now, why am I dwelling on this? It's destroying me. So ako nagsasalita po ako dito based on experience. Kasi yun po yung mga napagdaanan ko in my process of becoming diamond. Pero nagpapasalamat po talaga ako. Kasi nung bumalik po ako sa wisyo, nung nakilala ko uli yung sarili ko, matindi po yun. Hindi po biro yung pinagdaanan ko. Pero nagpapasalamat pa rin ako na napagdaanan ko po yun. So after that, ano masasabi mo? You could tell yourself that it was a success. Kasi you never allowed the circumstances to ruin you. Di ba anong sinasabi ko lagi? Your circumstances will never determine your success. It is on what you do with your current circumstances that will definitely define your success. Kung ako, hindi ko inayos yung sarili ko, ano yung dapat kong gawin para mai-align ko mga to? At kung ako nag-dwell na lang doon sa nangyayari sa akin, wala na. Tapos na ang boxing.
kunting kalabog, nanginginig na ako. Alam mo, sabi ng mga anak ko, Mama, parang hindi na ikaw yan. Akala ko ba yung live good mo masaya? Bakit ka nagkakaganyan? I don't know. Maybe siguro expectation ko sa sarili ko. Tapos nakita ko hindi nangyari. Many things. Tapos I was bounded with many troubles, with many problems na hindi ko ma-cope up. Sama-sama na, labo-labo na. Pero pasalamat ako na pinagdaanan yung pala yun na wala talagang, di ba yung ginto, bago ka maging 24 carats, 18 carats, di ba? Idadarang ka talaga sa apoy. So ganun din po yung charcoal. Yung charcoal is nagiging diamond yan over time, di ba? Through pressure. So ganun din po talaga tayo. Sadyang itutulak tayo sa isang sitwasyon and you have to be very, very ready. Kaya tayo dito, kung alam natin yung core natin, yung pinaka-biggest why mo, yung pinaka-inner core mo, why you are doing this, if it is very, very clear, regardless of what happened to you, you can pass it through. Kaya mo yung malagpasan. Pero kung ang why mo is wala lang, parang hindi talaga clearly defined, madali po tayo ma-persuade ng mga nangyayari sa environment natin. So siguro yun po yung masasabi ko po sa inyo. Kaya the first thing that we gonna do here is talagang lista nyo po yung inyong mga pangarap. Talagang lakihan nyo po ang inyong mga pangarap. Dito sa Live Good, grabe. Isipin nyo yun. What will happen to us kung gaano tayo katagal dito? Gagawin po tayo dito milyonaryo. Makakatulong po tayo sa pamilya natin. Makakatulong po tayo sa bansang ito. Pipikit po yung mata natin na nakangiti tayo. Ganun ang nafi-figure out ko dito sa Live Good. Maraming taong sasaya nang dahil po sa atin. Kaya, ano gagawin natin? Magpakabuti po talaga tayo. Uulitin ko po, pride, ego, fear, doubts, worries, itapon mo yan. Pag alam mo, nandun ka na sa worry, papunta ka na doon sa doubt, papunta ka na sa fear, papunta ka na sa worries, papunta ka na sa pride, it will sabotage you, it will destroy you. At magagawa natin yun with full humility. Na i-acknowledge talaga natin that there has something to change within us. Meron talaga tayong dapat baguhin. At habang inaayos natin yung sarili natin ng tuloy-tuloy, alam niyo hindi naman yan magic na magbabago tayo ng biglaan. Kahit 1% every day, it's a magic turnaround. 180 degrees pwede po tayo magbago. Sipin nyo, sa araw na to, 1% positibo ka. Kahit may nag-no sa'yo, yung kinausap mo maghapon, nag-no, kaya mo? Hindi nyo nakikita yung nakikita ako. Bahala kayo dyan. Di ba? Alam mo yun, parang nakikita mo sa sarili mo na hindi ka na talaga affected what is going on with your environment. And yung mga aspect mo, identify mo, kilalanin mo ng mabuti yung sarili mo, ano yung weakness mo, saan yung part na nagtitrigger ka, self-evaluation. Kasi kagaya ng sinasabi ko paulit-ulit, focus on working on yourself and you will attract who you become. What you deposit is what you withdraw. Diba? Kumbaga, yun eh. Ngayon, pag na-build na natin yung ating sarili, maniwala kayo, parang nagmamagnet ka ng tao. Parang pag nakikipag-usap sila, nafe-feel nila yung ating sincerity, nafe-feel nila yung ating dedication. At ang tao ng mga yun sasama sa atin. Pag maliwanag sa atin yung pinakaway talaga natin. Kaya mag-cope up po tayo. You keep on improving every day, every day, every day, every day, every day, every day. Dito kaya atid-atid tayo sa Zoom. Ang dami nating mga speaker. Next week po, alam nyo itong ating Zoom, lahat po tayo dito. Lahat ng mga leaders. Magsasalita po yan dito sa ating pong Zoom. Mga sharers. We will be exposing a lot of sharers para makarelate po ang bawat isa na hindi lang pala ako ang dumadaan ng ganito. Ganito pala yon. Para ma-inspire po tayo, para ma-boost tayo, magtulungan po tayo, umangat tayong lahat, pre-preho. Are you with me? Hello? You will be hearing a lot of stories in the next month periods. Next week, iba-iba po ang ating po mga speakers. Big thing are going to happen with Live Good.
Kaya dito, work on ourselves. Focus on improving yourself at least 1% a day. In 30 days, you increased 30%. Isipin mo yon, 30% nagbago ka na. Kung ikaw is mahiyain, kung ikaw ay takot, kung ikaw ay nagwo-worry, tinanggal mo yon, tinatapon mo unti-unti, di ba? Binabakbak mo yon unti-unti. Ano mangyayari sa'yo? O di ba? Nag-improve ka na after 30 days, 30%. Wow, congratulations. Until next month, ganun pa rin. You keep on improving yourself. How would you imagine na after 3 months, almost nagbago ka na? At paano mo yon magagawa? You need companion. Ano yon? You need to read books. You need to attend trainings. You need to, punta po tayo sa YouTube. Aralin po natin kung ano mga sino yung mga taong successful. Be hungry for learning. Wag lang po tayo makontento sa 4 ways to earn and live good, sa 7 ways to earn and live good. Kasi ditong business natin to, holistic approach po ang binabago dito sa ating promise. In all aspects of our life, babaguhin po yan. Okay? Yung emotional, mental, psychological, okay? Yung ating professional skills, lahat po yun. At of course, it boils down on our spiritual relationship with the Lord. Kasi wag po tayo makakalimot doon. Hindi po tayo dito nagpipreachy. Pero to tell you honestly, apart from God, we are totally nothing. He is the source of everything. Yun po lang masasabi ko. So, with that, what else? Focus on that. Kasi yung vehicle, andyan na. Tapos naman, inayos mo yung ikaw. Pag nag-combine itong dalawang to, 100% yung ating pong vehicle, ikaw 100% ka, ano yung ginawa mo? Nag-learn ka lang? Nag-learn ka. Tandaan niyo po yung word na learn. Learn on the company, on the industry, on the pay plan. Learn everything. Learn on the skill sets. Learn to manage your mindsets. Learn the strategy. Basta continuous learning process. And then you keep on inviting. Kasi doon tayo mag-grow through invitation. Hindi tayo mag-grow kung hindi tayo nag-i-invite. Hindi tayo mag-grow kung hindi tayo nag-share. Hindi tayo mag-grow kung hindi tayo intentional. Hindi tayo sincere. Hindi tayo genuine. Kaya mag-i-invite tayo. And then LIT. Letter T is to teach. To duplicate. Na hindi lang ikaw yung marunong. Kailangan lahat. I-share mo, ipasa mo lahat yun. Okay po? So, ngayon, after this, I gonna do my screen recording para doon sa mga bago. Actually, lahat naman yan nandoon kay Upline Fernan eh. Pero, minsan kasi, iba yung detalyeng turo din eh sa ating pong mga downlines, sa ating mong team. Ituro natin yung mga step by steps. Mag-duplicate po tayo kasi isipin mo yon kung hindi lang ikaw yung nag-i-encode, hindi lang ikaw lahat na nagkakaroon ka, nababakbak mo yung mga trabaho mo, nadidelegate yan, hati-hati na, lahat marunong na mag-encode, lahat marunong na mag-subscribe, lahat alam na yung gagawin, marunong na mag-zoom, marunong na mag-share, lahat alam gawin. Ano mangyayari sa atin? Leverage. Yun yung tinatawag na leveraging. Yun yung tinatawag na network. Kaya sa umpisa pa lang, let us duplicate all the way to the top in the proper way. Nag-uumpisa pa lang tayo dito, I'm telling you, galingan po natin. Pag ginalingan natin, maniwala kayo, iba-iba po ang nag-aantay sa atin. Kaya sa mga leaders na nandirito, congratulations. Congratulations po talaga. Okay? And then, listen, maging hungry po tayo for learning. Kahit alam nyo na po yun. Kasi ako, paulit-ulit din na naman yun. Yung upline ko, paulit-ulit yung sinasabi, paulit-ulit. Ala, sige, for how many years, tinutulong sa amin, paulit-ulit. Pero alam niyo po, minsan may isang word na nabigkas yung upline na narinig mo na dati, hindi nag-iwan sa'yo, nag-iwan lang sa'yo nung particular moment na yun, yung nag-strike sa'yo na lumaot sa pagkatao mo at doon na i-apply mo. Kaya yung process of learning talaga, iba-iba ang stages niyan. May mababaw, may palalim ng palalim, hanggang sa didiin. Hello? Yung kahit baliktarin ka, kahit gilitan ka dyan sa liig mo, live good ang lalabas. Something like that. Kaya yung learning po, iba-iba po ang level niyan. Kaya paano mag-learn? By plugging into the system. Plug in po talaga tayo sa system. Huwag tayong kakawala. Do not isolate yourself. Kung nasaan yung apoy, nandoroon. I know na may mga offline, online po tayo, pero give yourself a chance na once in a while, naka-plug in ka po.
para at least na-fuel po tayo. Bagamat ngayon, wala pa tayo yung formal flow on our training session, but that is my next project po, para at least continuous po yung growth natin. Okay? Tapos in you know what, in listening and in learning, in listening, nakikinig tayo ngayon. My question is, ngayon nakikinig tayo, are you picking up some of the words na sinishare ko po sa inyo? Can you please type learn kung nagle-learn po tayo? Meron ba kayo nali-learn? Hello, Live Good Fam. Meron bang nali-learn? Meron ba nali-learn? Thank you, Coach Dems. Yes, Daisy. Yes. Wow. Sino si Vilma sa Bulaw? I think this is Coach Jericho. Okay po. So much. Thank you, thank you. Ngayon, tingnan mo ha. Di ba ngayon nakikinig tayo? Listen carefully. Nakikinig tayo. So nakikinig tayo ngayon, ano nangyayari? Nagle-learn tayo. Ngayon, yung na-learn natin, pag yan is i-share natin sa team natin, di ba? Pag share natin yan sa team natin, isipin mo, nag-duplicate ka na. Nag-duplicate ka na. Now, look at this. If you are an upline here, go to the attendance na meron tayo, 110 tayo natitira ngayon dito. Check it out how many team members you have here in this Zoom. Na meaning to say, kung ikaw is na-touch ka, kung ikaw is nag-learn ka, na-ignite ka, na-inspire ka, there is something that happened to you. So ibig sabihin, hindi lang ikaw yun ang nag-learn. Hindi lang ikaw yung na-fire. Hindi lang ikaw yung na-inspire. Ilan kayo? So yun yung essence po ng plugging into the system. Na kung saan, pag naka-plug in ka sa system, you listen, you learn, you share, you duplicate. If you duplicate, you multiply. Pag nagmo-multiply na po tayo, alam nyo, yun na po yung network marketing. Yun na po yung leveraging. Yun na yung mundo ng duplication. So pag nag-duplicate po tayo ng tama, isipin mo lahat tayo split tama. O ano yung anong tinuro ni Coach Jericho? Go for bronze in your first week. Pass it on and maximize the matrix. So ibig sabihin lahat tayo, ang kumpas natin, kumbaga ang bit natin 3/4, di ba? Kung 3/4 man yan or 4/4 mo yan or 1/4, di ba? Kumbaga, yung kumpas natin iisa, yung doktrina natin iisa, mapapabilis ang matrix natin. Hello? Wala na magsasabi sa Live Good Soaring Eagles International na pasok ka dito, wala kang gagawin, kikita ka. Totoo naman kikita yun, pero wag na nating i-magnify yun. Kasi if we are serious na gusto natin palakihin ang organization natin, ibaba natin to ng tama na kahit dala-dalawa lang na ma-duplicate. Pero kung ikaw, tayo ng mga leaders, we are not satisfy ourselves for 2. Kasi kung talagang diamond ang goal natin, mag 100 directs ka. Diba? Kasi sa 100 directs mo, hindi lahat yan lilitaw. Maraming malalagas po dyan. Pero yung malalagas dyan, alam mo kung sino yung magda-diamond. Are you with me? So, pag nag-multiply na tayo, di ba, nasa network na tayo, ang sarap po pag yung nandoon tayo sa totoong network. Yung totoong network na, alam mo yun, 5 years from now, yung bang nagagawa na natin kung ano yung gusto nating gawin? Yung mag-figure out ka, parang may charity ka na, may foundation ka na, parang you are living in your dream house, tapos nakakatulong ka na, parang money is no longer an issue, tapos wala na yung mga sakit nating mga aray-aray dyan kasi we have the luxury to drink all the green tea, the red tea, the green tea, the super greens, the super reds, di ba? Parang wow, what a life. Hello? Magnilay-nilay po tayo. 3 to 5 years, sabi ko sa inyo, yung buhay natin kakaiba eh. At nakaka-excite, bukas po siguro ng gabi after ng Platinum Night, mag-meeting po tayo mga leaders kasi we are going to discuss the topic we have discussed a while ago about the upcoming event on September 22. So with that, namnamin po natin. I hope na meron akong na-share sa inyo maganda. Pasensya na po kayo, medyo windang po ako talaga. Pero I am still overwhelmed of becoming diamond. Hindi ko po talaga hindi pa nagsisink in po sa akin eh. Basta alam ko, diamond ako. Pero siguro, pag nakita ko po yung komisyon, yung may profit sharing ako na 2%, nakaka-excite po yun, di ba? So, ayun, nang-inggit pa si Upline eh, no? Hindi, lahat tayo magkakaroon ng ganun. Lahat tayo magkakaroon ng profit share ng Live Good. At ang nakakatuwa po sa Live Good, isipin niyo po yun, di ba?
Ang tagal ko pong pinangarap mag-diamond sa dati ko pang company. Nauban-uban na nga po ako eh. Nagkaapo-apo na ako. Hindi naman ako nag-diamond. Pero hindi ko alam na yung 10 years ko doon, yun yung process of becoming diamond. Kaya pagdating na dito sa Live Good, parang hindi na ganun kahirap. Kasi dumaan ka na sa proseso, nakatulong din po yun eh. Hello, are you with me? So congratulations po sa ating lahat. Basta ang iisipin nyo, it's not about how fast, yung speed, hindi yun eh. This is not, tatandaan nyo, hindi po ito pabilisan. This is all about the journey that we have in Live Good. Kaya pag meron tayong tamang armas, we have the right weapon within us na siyang magiging armor natin sa ating pagsabak sa field, no? Kasi this is easy. This is too simple but not easy. Not easy in the sense na marami kang mga challenges na madadaanan. Pero simple lang. Simple lang sana eh. Kaso nga lang, may mga paghihirap din tayong pagdadaanan. Kaya kailangan naka-ready yung mindset natin dyan. So I hope, Live Good Family, meron po akong na-share sa inyo. Ngayon lang ako nag-share ng something real talk. Real talk talaga. Yun po yung mga pinagdaanan ko nung ako po ay papuntang Diamond. And then, lastly, ito po, no? Parang kahit hindi ganun kabilis, 5 months, no? Parang nabagalan pa ako. Kasi nga talaga 3 to 4 months ang aking target. But you know what is great? Yung parang pakiramdam mo na you did something good na mag-glorify hindi lang sa mundong to, kundi mag-glorify sa taas. And that's something na malalim po sa akin. And I thank God for what happened to me. Kahit naantala po yung aking pag-diamond sa pakiramdam ko, para sa akin, malaking bonus po yun. Masayang-masaya po ako. Kasi meron pong nangyari na ikinagagalak po ng puso ko. Yung makonquer the challenges that we have. So I hope na nag-make sense yung mga sinabi ko po sa inyo. Kahit nahirapan po akong i-align kasi po talaga kauupo-upo ko lang. Pero hindi ko naman kailangan yan kasi nandito na yan sa puso ko eh. Andyan na yan eh. Naipon na yan eh. Kumbaga, i-express ko na lang yung sarili ko. So, hindi talaga ako nag-prepare. Wala talagang preparation. But I just hope and pray na may natutunan po kayo sa akin ngayon. Bagamat magulong-mugulo ang isip ko ngayon, sobra po akong toxic, pero masayang-masaya po ako. Kasi kahapon nag-diamond ako. At ngayon, na-approve po yung visa ko for France. Bakit ako pupunta pala ng France? Yan po yung aking incentive trip doon po sa dati kong company. Supposedly po, Istanbul yon nung last May. Kaso nga lang lumindol sa Istanbul. Kaya ayun, na-move po ng Paris. So this is my first Shenzhen trip. Shenzhen visa. Grabe. Hindi ko po ini-expect to kasi nung Monday ako nag-submit ng documents. Late na ako dumating doon, 12 o'clock eh. Pero praise God kasi niregalo sa akin ng Diyos talaga to para mag-celebrate daw ako sa France. Kulang na lang ako ng fafa. Joke lang po. So, with that, tinatatawa ko lang kayo. Thank you, Live Good Family. Let's celebrate. Okay po. God bless everyone. See you tomorrow. Our speaker for tomorrow, 3 o'clock is Doc Lori. Okay po. And then sa gabi po, meron po tayong Platinum Nights. Platinum Nights. We have the Q&A. Kaya mag-dig up po kayo ng mag-dig up na po kayo ng ng mga questions ninyo. So, mag-isip-isip na po kayo ng mga magagandang tanong sa ating pong mga platinums, and pretty sure marami po tayong malalearn sa kanila. Okay po? So with that, thank you so much. God bless everyone. Thank you, Coach Jake. Grabe talaga. Woohoo! I'm so proud of all of you. Grabe. Lalong-lalo na next week. Masayang-masaya ako. Nakikita ko talaga ang daming magagaling dito. Woohoo!
Grabe. Palakpakan naman po natin ang ating pong mga speakers. Lahat, I'm really so proud to each one of you. So, yan. Maraming salamat. So, ito po yung masarap sa network, no? Teamwork makes dream work. Kaya bawat isa po sa ating kailangan maging team player po tayo. Let us all team play. Ganun po, isa po yun sa mga dapat po nating aralin na maging magaling po tayong mag-team play. Kasi teamwork really makes dream works. Okay po. So, God bless po everybody. Thank you at sana may na-learn po kayo sa akin. Kahit windang-windangan po ang buhay ko ngayon. Alright. Alright, thank you so much, Coach B. Alam mo talagang si Coach B mismo nagsabi talaga, what you see is what you get with Coach B. Ang sabi niya, hindi niya pa, pinoform niya pa yung sarili niya kanina. Pero alam mo, if you speak from your heart talaga, kahit wala kang preparation, tumatagos po talaga sa amin. Wala po kayong baon na sinasabi niyo, pero ang daming learnings, ang daming wisdom kung alam niyo lang po. Ang dami niyo pong ikinalat, inilabas, ipinuga ngayong gabi po. Nababaunin po ng bawat isa para po pag-akyat sa ladder to become diamond. Grabe, ang sarap pakinggan kanina. Na alam mo yung speaker mo na walang preparation, rush all alam ko yung pinagdadaanan ni Coach ni Mentor Vilma the whole day. Kaliwat kanan, nagmo-multitasking yan kanina the whole day. And sobrang hindi ko rin in-expect pati na nasa labas pa pala si Mentor V. Pero grabe talaga. Again, if you speak from your heart, you don't need to prepare. Because you can deliver the message that you really want to pass on. Because you speak not from your mouth, you speak from your heart. Again, maraming salamat. Thank I you, hope Coach tayo Jay. sobrang lahat ng nandito, we still have 97. Napaka-bless po nating lahat kasi yung baon po natin on how to get into diamond, naka-ready na po. Ang dami po nun. Marahil pandinig ng iba ay ordinaryo, pero pag yun po dito nyo nilagay, grabe po, ang bigat po nun. Thank you, Which Coach. is real talk. Alam mo, masakit po talaga pag real talk. Ganyan si Mentor V eh. If you wanna change for a good, makinig po tayo dito. Full of wisdom, Mentor Vilma Sabulaw. And you deserve for all the blessings na binuhos po ni Lord sa inyo. We are very much happy, makakaasa po kayo. Please enjoy your trip. Huwag niyo pong isipin ang Soaring Eagles International. Tuloy-tuloy po ang Zoom namin. Tuloy-tuloy po ang Zoom natin. Tuloy-tuloy po ang mga activity. And maraming salamat sa lahat ng guidance po. Because kumbaga, tama naman na po kayo. I-pass on na po sa amin naman na. Kasi you served for a very long time na. So it's time to pass on na po itong mga task na ganito Yes. po sa mga Thank you. papunta na rin po to Diamond. Yes, So thank you. enjoy nyo po ang pag-travel nyo. Deserve nyo po yan. Thank you. And of course, we're looking forward for the events na gagawin po ng buong Meeting tayo, Coach. Live Good Philippines. And at the same time, bibilisan din po mag-rank up ng Diamond ng mga taga Soaring Eagles International. Bilisan, for us to have our own events. kailangan marami Yes, sa September. Kaya hataw-hataw talaga. Wala munang tulugan. Yes Hataw po. talaga Yes. muna tayo ngayon. Whatever it takes, do it. You can do it. Promise. Yes po. Actually, kwento ko Marami. lang sa inyo, Coach. Etong araw na to, kwento ko lang sa inyo grabe talaga multitasking. Hindi ako makasakay ng Grab. No, kasi 'di ba hindi ako marunong mag-drive. Yung mga anak ko busy din. Grab lang ako. Hindi ako talaga makasakay. May I commute ang beauty ko. Siksikan sa MRT. Hindi ko naman alam punong-puno pala yung MRT na yon. Di nagsusum. Si Coach Fernan, nagsusum kami, nandun ako sa MRT. Nagsusum, nandun ako sa France Embassy. Wala talaga. Alam niyo ba na lumagpas-lampas ako, nakarating ako ng Kamuning instead na Cubao. May ay lakad na naman kung pagkahaba-haba. Grabe talaga. Alam niyo kung alam niyo lang yun. Sabi ko gano'n, kailangan, tapos ang pangit-pangit ko pa. O sabi ko gano'n, punta nga muna akong parlor. Bukas po mag-i-impake ako at ang flight ko po is Sunday. Bibili pa lang po ako ng ticket ngayon. Kaya sana naiintindihan niyo ako na super ngarag po ako. So maraming salamat po. Pero it's all worth it. Basta mag-i-enjoy ako. Pero
Pero sa Monday, nasa Dream Makers Worldwide po ako na Zoom sa Monday sa recognition and I gonna be part of that event. I make it sure. I-escape po ako para makapagsalita lang po ako. Siguro by that time, baka nasa wisyo na po ako. Okay, thank you, Live Good family. Thank you so much from the bottom of my heart. I'm so proud to each one of you. Lahat kayo talagang kayo yung sinagot ng Diyos sa mga panalangin ko na i-bridge ako sa mga tamang tao. At totoo enough, great enough no na andito napapalibutan po ako ng napapakababait na mga tao, ng mga leaders na magagaling. Okay, so congratulations sa ating pong lahat. I love you all. Thank you so much. Always welcome po. Thank you so much din po. Thank Mentor you sa lahat ng mga leaders. Promise. Thank you so much. I'm so proud of you. God bless po. See you at the top. Yes. God bless Okay. everyone. Okay. Tomorrow invite po tayo ha. Q&A with the Platinums. Q&A Yes with po. the Platinums. Bye po. Bye po. Thank you, Coach Bye, Jericho. everyone. Coach Jericho, ang galing-galing mo. Thank you so much po. Thank you so much. Thank Bye you, thank you. everyone. Thank you. God bless po. Love you too. Love you, Jessica. Usap tayo mamaya. Okay, dami ko pang trabaho. Grabe. Woo! Thank you. Excuse muna ako. Kanina pa ako nakaupo. Tinatawag na ako ng kalikasan muna. Thank Okay, you. bye-bye, Coach Jericho. Bye-bye everyone. Bye-bye. God bless everyone. Ay, grabe. Thank you, mga coaches. Ayan, magbabasa lang po ako ng mga comments ha. Okay. Alam niyo yung mga comments niya na nakakapagpasaya yan sa akin. Bye-bye, Coach Bill. Maingat po sa biyahe. Okay, congrats for sharing. Ayan, thank you po. Congrats. O kung sino mga gustong makipagchika bumbum dyan, saglit lang. 5 to 10 minutes. O magbanding-banding muna tayo dyan. Gusto niyo mag-off ng inyong mga camera? Yung mga naiwan dito. O, sige na. At magsaya-saya muna tayo. Wait lang. O, sinong gusto mag-on ng camera? Galing-galing mo, Coach. Ha? Ang galing-galing mo. Congratulations, Coach. Thank you po. Pare-parehas lang po. Lahat tayo niya papunta doon. So, Oo nga. Sana nga. oy, Kami mag-on naman naman kayo sana. ng camera nyo. Mga Live Good Fam, yung mga naiwan. Ayaw mag-on. Ingat sa biyahe. Ayaw, partner Lordy. Yes. Kahit naman ako nandun, mag-on naman ako pag nasa hotel na, di ba? Yes. Pero syempre ilalive ko yung France. Ilalive ko ang France. Anong itsura kaya doon, no? Ilalive ko po. More sore eyes. Ako hindi mag-open ng cam. Kilala kita, LJAR. Alam ko nangyayari sa'yo. Sino tong madilim? Nasa parang mumu. Ang kulitan no? At lang yung masarap pag yung tapos na yung Zoom. Okay lang ba kayo? Nagkukulitan tayo pag natatapos yung Zoom. Wala si EOA. Wala si EOA. Ewan ko. Nasaan? Nagmamadali. Baka tinatawag na rin partner ng kalikasan. Grabe, ano yung, kanina pa pala ako nakaupo dito nag-present. Ihi na ako. Sorry. Ayan. So, anyway, basta galingan po natin. Hi, Coach Vic. Coach Victor. Ang sarap-sarap na naman buhay ng tao na yan. Yung nilikha na yan, nandun talaga sa Australia. Nagpapainggit-inggit talaga ng kanya mga trips. You deserve it, Coach Vic. Hi, Coach. Hi, Ate Leti. Alam ko masaya-masaya kayo dyan sa Australia. Sana all. Oo. So ayan, sa Live Good Fam, thank you so much to each one of you. Marami pa po akong trabaho. Congrats daw, Coach Jericho, sabi ni LJAR. Alam mo na kung sino yan. Salamat. LJAR, nag-aantay kami sa inyo. Pati si AOA, ang tagal naman kasi. Actually. Diba? Sige Good po. night. Good night na daw. Right po. Good night po everyone. Sige na, bye-bye. Coach Right. Yelo. Bye-bye. Father Lordy, sa ating pong lahat, good night and God bless. Bye po. Bye. See you tomorrow sa Q&A. God bless po. Thank Bye-bye. you. Off ko na to ha. Sige po.